mga tinatanim nila sa gilid ng daan. Kaya pala. Ito hindi ko alam to ano to guys. Hindi naman to bougainvillea eh. Ewan ko kung anong klaseng halaman siya. Halamang bukid, halamang etchos, ganon. Halamang ano. Pasensya na kung ako ay di na sasalita. Malapit na ako. Tsaka, o diba, ang saya, ang sarap. Ang sarap, ayun, nakikita ko na kayo sa taas. Mega love shoutout, mother. Kaso, wala namang comment box. Mega love shoutout sa ating mother, Danica, ang Diyosa ng Saudi Arabia. Ang Diyosa. Ayan. Parang ito, naka-stoplight siya. Hindi tayo pwedeng dumaan doon. Eh, dito tayo ulit. Dadaan sa kabila. Doon tayo sa ano. Doon tayo sa may doon tayo sa merong tawag doon? Walking galore. Ganon. Doon tayo sa walking galore. After sa walking galore ay lilipat ulit tayo sa gitna. Ganon. Kaya yung pampatanggal stress din. Lakad-lakad tayo. Pampatanggal stress. Ay! Ayan o. Dito ulit tayo. Yan. Bakit nakastop? Pwede pa rin tayo. Bilisan natin. At tapos, balik ulit tayo sa gitna para hindi tayo maabala ng mga sasakyan. We will back to the California. Ay, ang sarap sa pakiramdam. It's good to be true. Can't take my eyes off you, 'cause we have a little touch. I wanna hold you so much. Yes. Sige. Tay uray ka lang kung magbalibalintwag. Saan dito na tayo sa tapat ng Twister. Only. Ano tong only? Sabi niya, only. Only. Only virgin. Only virgin lang daw. Ayan. Ay, Janela. Diyan ka pa. I-share mo. Share to pause. Ba't may maingay? May kundidit din dito. Ayan, pwede kayo mag-bike. Parang ganoon. Dito sa gitna. Kasi wala pa siyang abala. Kumbaga, hindi pa nag-ooperate yung bus. Wag mong sabihin tatakbo ako. Wag mong sabihin tatakbo ako. Tatakbo rin ako. Ayun nga. Dito na ako sa last stoplight. Ay, pangalawang stoplight. Nandito na ako. O diba? Sabi ko sa inyo kanina eh. Alauna, sakto makakarating ako dyan. Ay. Alyamama Hospitality. Hinahanap ko si pangalan na. Napunta sa'yo. At yayain ko sana. Wala man yung lola mo, hindi nagpapakita yung niya, yung sa messenger niya.
Hindi siya nagpapakita. Nalipatak pa tayo kuha. Nalipatak pa tayo microphone ko. No need to worry, no need to worry. Even if the sky is falling down, you will be lonely. You need to worry. Even if the sky is falling down. Ayan na, oh. Malapit-lapit na ako. Malapit-lapit na ako sa katotohanan. Hala flowers. Hala flowers daw. Anong akala niyo sa akin? Pick up girl? No! Dito na ako sa ano? Dito na ako sa may kanito? Dito sa may Kuratay. Dito na ako sa may Kuratay. Diba? Another bus station. From Zubair to Shafi. Hello, mega love shout out. No need to worry, even if the sky is falling down. Actually guys, sinadya ko maglakad para makapag-live ako. Para maipakita kayo yung may pakong night tour. Diba, natanggal yung ano, para matanggal yung ito, matanggal yung mga masamang espiritu sa katawan. Kailangan mong ilakad-lakad. Kailangan mong ilakad para exercise. Ay, malapit-lapit na ako. Dito na ako sa tapat ng kapihan. And every time I to fly, I fall without my wings. It feels so small. Yes, I need you, baby. Hello, Alexa. Hello, babe. Mega love shout out. Ako'y naglalakad ngayon. Ayan. I'm walking in the middle of the night. Chares. Naglalakad ako po, magsusugod bahay ako kay Auntie Junel. Kasi nag-cook daw siya ng foods. At tayo ay makiki-chibugs. Ganon. Bakit ang layo mo? Ang dami namang flower shop dito. Ba't sa Jeddah ka pa nagpunta? So may mga kapihan din dito malapit kay Auntie Junela mo. Ayan. So andyan yung Gourmet Cafe. So meron ditong close. Meron ditong non-stop coffee, Gourmet Coffee, and bakit anong nasa isip mo, Alexa? Bakit naisipan mo sa ano? Bakit naisipan mo sa ano ka sa flower ka? You're really lonely, even if the sky is falling down. Ups! Laki ng aking ilong, laki ng aking matsa. Lagpas na ako sa coffee shop. Last, ano na tayo? Last stoplight. Last stoplight, makakarating na tayo sa ating destination.
You are near to your destination. Hello, Miss Abet. You are near to your destination. Diba? Dito talaga ako sa sa puting linya dumadaan. Sinusundan ko talaga yung puti sa gitna. You are my song, flying so softly in my heart. I wish for you, you haven't yet so far. Hope and pray, and never someday. Cause when ay, ang sarap ng feeling. The feeling it's good. The feelings are mutual. Char! Madam? Ayun, pasensya na kayo guys. Ulitin ko na naman kung yung ingay niya is sinasakop niya yung entire world. Kasi, ay, ito na naman tayo. Doon na nga lang tayo sa kabila. Para hindi na tayo tatawid doon. Para dire-diretso na tayo doon kay Miss Junella. Hindi na tayo sa gitna dumaan. Dito na tayo sa gilid. Yung yung pasalubong. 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 So, every time I try to fly, I fall without my wings. I feel so small. I guess I need you, baby. Ayan, papakita ko ulit sa inyo. Dito na tayo dumaan sa gilid, guys. Hindi na tayo dadaan sa gitna. Kasi yun yung sa may stoplight. Pag mag-stoplight tayo, kailangan natin lumiko na naman, tapos babalik na naman sa gitna. So pag dito na, dire-diretso na, we are here. Here we are again. Hindi na nga ako nag-shoes. Mas pala pag nag-shoes tayo. Nahirapan ako maglakad sa aking chinelas kasi yung aking slipper ay lumalabas yung yung paa ko. So ayan guys, end ko muna tong aking live stream at nakarating na tayo dito. Another set of vlog. Bye! So wait lang mga be, bago matapos ang ating video for today ay huwag kalimutang mag-subscribe sa ating YouTube channel, Instagram, TikTok at sa ating Facebook page. Thank you and have a good day.